Hello world! Hello mga kakabsat, mabuhay! This is Norway and Jesus Earth Journey, your resident Cagayan vlogger, and welcome back to our channel! Yan, better framing mo dyan. Ha? Ang lapit mo masyado. Okay. Ayan. At sa mga bago sa ating channel, you are watching a content creator from the Northern Philippines. Kaya ano pang hinihintay nyo? Subscribe na mga kakabsat! And for today's vlog, of course, bibisitahin natin ang isa sa pinakabagong cafe o di kaya pinakabagong tambayan dito sa Cagayan City, Cagayan. Walang iba kundi ang Almira Cafe. At pupunta natin to para tikman ang mga bago nilang recipe at syempre, subukan natin tumambay konti since tayo lang ang customer ngayon doon. Let's go! The art nga naman talaga yung building nila, no? Kaya masarap pang Instagrammable ba? Kaya tignan natin yung loob. Ito yung second floor. Actually, located sila sa second floor. Pero hindi yung stalls, mga tables outside. Pero meron pa sa loob. So, kung makikita niyo, overlooking the farm of Cagayan City. Yan. May bago silang place dito mga kakabsat. At masarap makipag-usap dito, no? Pero since nasa mahigpit tayo na quarantine ngayon dito sa Cagayan City, hindi pa masyadong open ang mga ganitong klase ng establishments. Pero nabigyan tayo ng pagkakataon para magbisita at ma-experience muna ang kumain sa labas. At meron silang mga bagong rooms na kung saan pwede ato dito mag-meeting at napaka-conducive ng tingnan. So meron siyang, itong room na to meron siyang private comfort room. Ayan. Nice. So meron pa dito sa kabilang room, yan, pang study. Maganda siyang place for study and of course, meetings, mga corporate meetings. Wala kayong isang magandang place to stay. You can stay here and you can have your own meeting here, di ba? So parang dito rin, yan, makikita yung isang magandang place. Napaka-modern, state of the art. Bisitahin na natin ang Almira Cafe. Let's go! Alright, mga kakabsat, ito yung maganda sa Almira Cafe dahil may terrace sila. So kung sino yung mga gustong, lalo na pag ganitong hapon na, masarap tumambay dito tapos mahangin. Kaya magandang tambayan dito. Na! Alright mga kakabsat, syempre hindi natin pwedeng matapos itong vlog na to. Hindi tayo kakain, syempre isa sa mga makakasama ko ngayon ay mga lagi ko rin nakakasama sa kainan. Mahilig din sa pagkain at mahilig din sa pagluluto. Lagi ba kundi isang aking mas nakababatang kinakapatid, si Amazing Olan.
Hello mga kabsat, I am Roland Valdez. Norway. Follow nyo ako sa YouTube ko doon, umisa pa lang ako. Roland Valdez. Yan. Follow nyo ako doon. Alright. Pinaka-importante, titikman natin ngayon ang kanilang bagong recipe. Kaya ibinigay sa atin lahat itong different kinds of breakfast. Different recipe ng breakfast na pwede ninyong bilhin dito sa Almira Cafe. Spam ito. This one is daing na bangus, and then this one is corned beef. Ayan. And then this one is chicken longganisa. And then this one is sausage. At syempre, hindi mawawala ang tugigaraw longganisa at tapa. Ayan. Alright! Kain na tayo! Kapag nagbe-breakfast ka ba, ano yung favorite ng breakfast mo? Basic lang, itlog, tsaka minsan, meatloaf or spam, gano'n. Spam mo? Basic yun mga kapatid. Social. Siyempre, kilala niyo ako bilang nagkakape, kaya nag-request ako ng coffee kanina. Si Along, hindi siya mahilig sa kape, pero i-challenge natin siya ngayon mag-sip ng kape. Bakit pala ayaw magkape? Nagpapalpitate ka siya. Ayaw mo pala. Hindi, isang sip lang. Dumampi lang naman yun! Di ba dinayas mo? Pero kapag bibigyan ka ng isang dream breakfast mo, ano dapat yung nasa lapag mo? Very Pinoy lang, masang Pinoy. I want itlog, tinapa or tuyo, and then salad or yung talbos ng kamote, tapos sasawsaw mo siya sa fish paste. Yun, ikaw ba? Importante sa breakfast kung may itlog. Yes, oo. Tama yan. Kasi doon tayo kumukuha ng protein. Yes. Tapos, mostly mga binabreakfast ko puro fried. Pero kailangan may itlog at may kamatis. Chicken longganisa. Yan, sige, tapa. So, Kakabsat ng Almira Cafe ay nag-offer ng breakfast. Ito yung mga bago nilang recipes. So, tayo ko na makakatikim. Naks naman, super privilege mo naman, Along. Nag-bring na po kami kanina. Ako pala, Lord, we thank you for this food. Blessings something for this, oh God. Salamat po sa pagkain na to. In Jesus' name we pray. Amen. Let's try the longganisa, chicken longganisa. Sarap. Sarap ng chicken longganisa. Alam mo dati, sobrang saya na namin sa bahay kapag nag-open ng sausage si Mama. Pero pag special occasion lang, pag bagong taon, gano'n, may pa-sausage sila sa bahay dati. Alright mga kapatid, maraming salamat sa inyong panonood sa ating agahan sa dinner. Almira's Cafe. Dito sa Almira's Cafe, so if you happen to come here, you should also try their breakfast. So bilang pagtatapos ng a simple vlog na to ay huwag niyo pong kakalimutan i-subscribe ang ating brother's YouTube channel, Roland Valdez. Yes po. Yan, follow niyo ako doon. Follow niyo ako guys. Support niyo ako. And this has been Norway, and this has earned the journey, your resident Cagayan vlogger, at ang nagsasabing, life is a blessing. So speak life and be a blessing. Bye bye guys! See you in our next vlog!